Nawala yung balanse eh. Aksala. Ulang na lang itapon ka. Isang weldo na ganyan, pero hindi naman ako kumain ng tayo, naglalaro lang. Sino? Samuel. Oo. Ganun ang gawin ninyo kay Bibi. Baka maganda yan, ha? Oo, maganda. Bakit? Mali, wala akong mama. Pero mami-nani ka naman, gusto ko may mama. Tinakama ka to. Doon sa kaya rin mo kahit may mama. Madali na natin ang mga bata na. Sa buhay, tawa-tawa lang si nanay. Masaya si nanay, kayo Standby. Preheat your oven and 250. Nope. Kaysa sa quick melt. Yes. Okay na yan, Sam. Patayin mo na. Ikaw talaga. Ikaw tama ang na. Miss Universe. Alam ko ba yun? Maano, magmula ako. Hindi tama lang sabi ng Brahira nasakyan, kaya nagluhuan.